Binawian ng buhay si Police Major Sulian Domingo, ang Chief sa Supply Section ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO matapos masagasaan ang 19 anyos na pedestrian na kinilala sa kay Mevin Senyagan at tumalbog pa sa poste Mayo 10 sa Barangay Sambag Haro sa lungsod ng Iloilo. Base sa investigasyon ni Police Lieutenant Colonel Ethan Estaya, ang hepe ng Iloilo City Police Office o ICPO Traffic Management Unit, ipinahayag nito na nawala ng kontrol sa manibela si Major Domingo kung saan tumalbog pa ito sa poste at malakas ang naging impact. Dagdag pa rito, pauwi na mula sa trabaho ang pulis nang nangyari ang aksidente kung saan base sa mga saksi, mabilis ang pagmaneho nito ng kanyang motorsiklo. Parehong dinala sa ospital si Senyagan at Domingo sa Western Visayas Medical Center o WVMC, ngunit binawian ng buhay ang pulis. Lubos namang nakikiramay ang Iloilo Police Provincial Office sa pagkamatay ni Major Domingo na mahigit 20 taon nang naninilbihan sa Philippine National Police at naging hepe pa sa ilang bayan sa probinsya ng Iloilo. Report mula sa probinsya ng Iloilo. Ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM.